Direction phrases. I am at. Ako ay nasa. It takes about. Ito ay tumatagal ng. The ticket cost. Ang presyo ng ticket ay. Please take me to. Pakihatid ako sa. Where is the bus station? Saan ang istasyon ng bus? How can I get there? Paano ako makakapunta doon? Where are you? I'm already here. Nasaan ka? Nandito na ako. What is this place? Anong lugar ito? Where should I transfer? Saan ako dapat lumipat? How long does it take? Gaano iyon katagal? Where can I buy a ticket? Saan ako makakabili ng ticket? How much is this ticket? Magkano ang ticket na ito? When does the bus leave? Kailan aalis ang bus? When will the bus arrive? Kailan dadating ang bus? Please stop here. Pakihinto dito. Where is the restroom? Saan ang banyo? Where are we? Nasaan tayo? Where should we go? Saan tayo dapat pumunta? Fasten your seatbelt. Pakisuot ng iyong seatbelt. The brakes stopped working. Hindi na gumagana ang preno. Park your car here. Iparada mo ang iyong sasakyan dito. The bus hasn't come yet. Ang bus ay hindi pa dumarating. Across the street. Sa kabilang kalye. Here it is. Heto na. How far is it? Gaano kalayo? We're almost there. Malapit na tayo. Over here. Dito. Over there. Doon. Did you find it? Nahanap mo ba? Where would you like to go? Saan mo gustong pumunta? I'm looking for this address. Hinahanap ko ang lugar na ito.